Isang to? Pumusok ko. Nadaman siya mga para maghait ng butang to. Siyo. Simple manguhasan ng saging. Huwag mo ginibunga ng animal. So yung kalungang agi saging nga na. Sakit ka to sa? Ako sundan, bi. Ayaw, di ma. Sakto kini. Sakto kini. Paita. Wa ko kaya dito ng Valentine's Day. Saging na lang pimunta na ni. Ayaw, di ma. Pwede na kayo. Pastilan. Ikaw nang natanid maayuda. Uy, uyab. Inalang yun sampuhan yun. Kaya kung di sampuhan, sapnot kayo. Ikado mabiling Saging na mong tanan ni. Nagunsa man na siya niya. Ayam nanggi pangagan ang lawas sa akin niya igin fotos na. Pumunta ko. Gipikat-pikat pa yun. Ano yung masintawana? Maudiwa ni mamunga ni magkasagingan ako kay pagsabot-sabaran ng lawas. Gipangagan! Animal ka. Kini. Pastilan. Dangugan na gina ni. Parang kuot guruan ni Japon, no? Kami rin mga gani. Parang upat may katudlo gid. Sakto ani. Kanapang magasto kag babay? What? Ay puno ka saging. What the fuck? Butangan lang og kini. Shampoo. Padangog-dangog wa na. Abang-abang pagbabay. Wala na. Libre ka pong kuha ni karong February 14. Naadya pa kadit daghang saging. Ay, pastilan. Ako ulah dito. Kanto sa lusa na. Sakto kayo. Ay. Ayaw, di ma. Alas ka! Diyosan mo na saging! Ah, ula uy. Ano yung nagibangagan? Udali. Luura ba ni mo, oy? Wala magugi ako nang gikongkuar na kay ay akong Sus ni ingo mo yung tawag kagpahoy do! Nga nung saging may matin nila ni mo nga pipari ka tong siron kanaghang baka diha sa baboy mo sa mas ka! Ang sab ka bay? Wala eh. Wala. Ligo ko. Nagkupot mo kasi mo ha! Wala eh. Ligo, tugnaw kayo. Oh! Yahat to ka na! Ayaw, di ma. Happy Valentine's Day. Ay, siguro. Hayat ko hayat. Ang taon. Mahina mo sa akin. Uy, tao. Uy, tao. Kaya kita sa puso ng taon. Hampir tatama puso ng unguta. Napo kayo tanong kayo. Ako di matatawag ng birahan ta. Hinapot na sa aking birahan ta. Nahak na. Sukod Japon. Ayaw, di ma. Sukura. Bangag. Balik. Pasintaw. So, Japon tulog katudlo. Hehehe. Igko Japon eh. Wala. Ayaw, di ma. Toothbrush. Toothbrush? Anong gawalwag mo ka ng buslot din ha? Wala.